May pumasok sa bahay ko, Kuya Mark, magnanakaw. Then, binaril ko sa paa. May kaso po ba ako kahit walang lisensya yung baril na ginamit? First, iba yung kaso ng lisensya. Okay? Mm. Kasi, dalawang kaso... Ang lisensya na baril kasi may tinatawag na possession of firearm, iba yung, iba yung lisensya niyan. At iba naman yung registration of the firearm. Kung wala kang lisensya, illegal talaga yung ginagawa mo. So, ibang kaso yan. Yung pagbaril naman, sa paa, uh, yung sabi ng batas, mag-defense of property ang pinag-usapan, you have the right to defend uh, your property. Right mo yan, but wala ka namang karapatan na patayin. Maybe, barilin mo sa paa, right mo yan. Uh, as long as, wag mo namang patayin. Kasi in the very first place, sabi ng batasa, to save property, wala kang karapatan na patayin ang isang tao. May karapatan ka lang patayin or tinatawag na justified ang pagpatay kung may, if you want to save other person's life. Kung wala namang danger sa buhay mo, wala kang, wala kang karapatan na barilin yung isang tao na to extend na mamatay siya. But pwede mo siyang barilin sa paa or sa paha, sa dito sa gilid para lang matamaan siya at mahuli siya sa pagnanakaw niya ng TV mo or refrigerator mo o ano yung na, na, niyakaw niya sa'yo. Yes, you have the right to defend your property but you have no right to kill a person because the same property, killing is not justified. Killing is only justified. If you want to save other person's life Sir Ruthie uh, may tanong ko Mark attorney isa po akong tagasubaybay na inyo pong palatuntunan ask ko lang po kung anong pagkakaiba ng homicide sa murder at follow up question ano po bang pagkakaiba ng first second and third degree murder ayo fair ang, ang, ang tinatawag na first second third degree murder depende ko ilan yung pinatay mo yung tinatawag na multiple murder per massacre na iwi may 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 pinatay But ang pagkakaiba ng homicide and murder is the means of killing. Paano mo pinatay ang isang tao? For example, nag-away kayo kasi lasing kayong dalawa, nag-away kayo doon dahil sa lasing niyo, nag-away, nag-debate kayo sa politika. China versus America. Yung pinag-away niyo, lasing kayo. Uh, usapang lasing. Dahil nainis yung isang tao, nabaril mo siya. Homicide. Kasi wala kang planong patayin yung isang tao. Dahil sa kalasingan niyo or uminit yung ulo niyo because sa debate niyo kung kung saan bansa ang gusto niyong panigan. But ang murder, iba. Ang murder, uh, kung may plano ka talagang patayin, yung tinatawag na, na evident premeditation. Premeditated ang pagpatay mo sa isang tao. Planado ang pagpatay mo. May, for example, overkill. For example, isa, ka, isa lang yung biktima. Sampo kayong lahat. Hindi mo sila, hindi mo siya binigyan ng pagkakataon na Depensahan ang sarili mo kasi isa lang siya, sampo kayo, border yan. Another is, for example, uh, pinapoison mo. Hindi na alam na yung pinainom mong kape is may halo palang uh, poison na substance or poisonous chemical. So in that case, pwede yan matatawag na border. Ibig sabihin ang border, hindi mo binigyan ng pagkakataon na depensahan ang sarili ng isang Biktima. Yun ang murder. Ang homicide, away, away, away. So, hindi planado ang pagpatay. So, ang homicide, they're still intent to kill, but iba ang method of killing compared sa murder.